Kumusta po? Welcome po sa aking channel, si Sir Imel Talag po ito, ang inyong technical drafting teacher. Sa videong ito, ating pag-aaralan kung ano ang CAD software, gayon din ang computer hardware. Tara, subukan nating alamin, ano nga ba ang tinatawag na software at ang pagkakaiba nito sa tinatawag na hardware. Gayon din ang iba't ibang uri ng mga ito. Ang computer po ay may dalawang pangunahing parte, ito ang computer hardware at ang computer software. Gaya ng isang piano. Ang musika o tunog ang software at ang mismong piano naman ang tinatawag na hardware. Sige, simulan natin sa computer software. Ang computer software daw ay ang generic term to describe computer programs na mapapagana sa pamamagitan ng PC o personal computer, mobile phone, tablet, or any other smart devices. Ang computer software ay kinakategorya sa dalawa, ito ay ang system operating software at ang application software. Ang system operating software ay isang software na ginagamit upang mapagana ang system ng ating computer, hindi maaring wala nito ang isang computer, sapagkat hindi gagana ang system nito. Ilan sa mga karaniwang system operating software ng ating computer ay ang mga sumusunod. Windows, Windows Vista, Apple, Macintosh, Unix at Linux. Ang application software naman ay tinatawag ding computer programs. Kung ang system software ay ginagamit to run the system of the computer. Ang mga application software naman ay computer software na may specific na gamit or task to perform. Isang halimbawa nito ang MS Office na karaniwang ginagamit para sa business at marketing, ganun din ang Photoshop na ginagamit lamang para mag-process at mag-edit ng images, at namang alamin kung ano naman ang tinatawag na CAD software. Ang CAD software ay lipo ng mga computer application software na dinidevelop o dinidevelop ng Autodesk, at karaniwang ginagamit ang mga ito ng mga architects, engineers, designers, at draftsmen. Ito ay upang makapag-create ng mga designs, precision drawings, at iba pang mga technical illustrations gaya ng isang floor plan. Ang CAD software ay ginagamit din para ma-improve ang quality ng mga design, gayon din para ma-improve ang communications through documentations, at makapag-create ng database for manufacturing. Saan at paano nga ba nagsimula ang paggamit ng CAD software? Sinasabi na nagsimula daw ang pag-develop nito noong 1957. Sa pamamagitan ni Dr. Patrick Hanratty, isang American computer scientist. Si Patrick Hanratty ay tinagurian ding father of CAD o computer-aided drawings, at CAM o computer-aided manufacturing. Dinevelop niya ang Pronto, ang kauna-unahang commercial numerical control programming system. At dito na nga nagsimula ang CAD programs. Kung merong CAD software, ano naman kaya ang tinatawag na AutoCAD? Sige, ating alamin. Ang AutoCAD ay isang specific na uri ng CAD application software na dinidevelop ng Autodesk na kayang mag-create ng 2D at 3D drawings model. Sinasabing ito daw ang kauna-unahang CAD program. Unang inirelease ito ng Autodesk noong 1982. Sa kauna-unahang version nito na 1.0. Ngayon, atin namang alamin kung ano naman ang hardware at kung ano ang pagkakaiba nito sa software. Ang hardware ay mga elements ng isang computer kung saan ito ay nakikita ng ating mga mata. Gaya ng computer keyboard, mouse, monitor, printer at marami pang iba. Ang hardware ay kinaklasifyd sa tatlong grupo. Ang una, storage device, pangalawa, input device at pangatlo, ang output device. Ang storage device ay isang computing hardware na pangunahing ginagamit sa pag-iimbak ng mga files o data sa ating computer. Maari itong magtago ng impormasyon pang temporary at pang permanent. Kinaklasify din ng mga ito as internal storage device at external storage device. Ilan sa mga halimbawa ng internal device ay ang mga sumusunod. CPU. Ito ang mga tinatawag nating Intel Pentium, at mga Core i7. This performs all instructions and calculations that are needed to manage the flow of information. RAM o memory, ito ay isang internal storage device na tinutukoy bilang pangunahing memorya ng system na kayang mag-imbak ng mas maraming impormasyon sa ating computer. Ang pag-increase ng RAM ay nangangahulugang pagbilis din ng ating computer. Hard disk, ito naman ang pinakamalaking device ng imbakan sa loob ng ating computer. Ito ay maaring humawak ng impormasyon magpakailanman. Kaya din itong magimbak ng bilyon-bilyong files. At kabilang naman sa mga external storage device ang mga CD, flash drive, at floppy disk.
Ngayon atin namang alamin ang mga input devices. Ang mga input devices Devices naman, ay mga device na nagsisend ng impormasyon papasok sa computer. At ito ay sa pamamagitan ng user, o yung gumagamit ng device. Isang halimbawa nito ay kapag nag-type ka sa iyong computer keyboard. Ang keyboard na iyong ginagamit, ay nagsisilbing input device. Kabilang sa mga CAD input devices ang mga sumusunod. Mouse, ito ay isang maliit na device na animoy daga dahil sa hugis at anyo nito. Ginagamit ito upang makontrol ang cursor o Crosshair sa screen gamit ang kamay. Ito yung kadalasang ginagamit kapag nagre-drawing sa AutoCAD. Keyboard, isa sa pangunahing device, kagaya ng typewriter, na karaniwang ginagamit sa pagsesend o pag-i-input ng impormasyon sa computer. Sa AutoCAD ginagamit ito para magbigay ng input variables gaya ng letter T at L para i-execute ang polyline command. 2D scanner. Ito ay isang device na nag-i-scan ng dokumento, litrato at teksto upang maging isang digital format na maaring i-edit sa computer. 3D scanner, ito naman ay ginagamit sa pag-i-scan ng mga 3D object, o real object. Kinokolekta nito ang data sa hugis at maging ang kabuoang hitsura nito. Digitized tablet. Ito ay isang graphic drawing tablet na ginagamit naman para sa pag-i-sketch ng mga images. Ito ay tinatawag ding graphic tablet kung saan ang gumagamit ay nagsusulat o gumuguhit sa ibabaw ng device gamit ang wireless pen o puck. At ang panghuli, output devices. ang mga ito naman ang mga devices na ginagamit Upang magbigay ng output pabalik sa user o sa gumagamit nito. Kadalasang ginagamit na output devices sa AutoCAD ay ang mga sumusunod. Monitor, kadalasang output ng device na ito ay ang mga impormasyon sa pormang larawan o images. Printer, ito ay isang output device na peripheral o maaaring wala. O hindi naman palagi ang ginagamit kasabay ng computer. Lumilikha ito ng mga graphics o text na kadalasang nakaprint sa papel. Plotter, ito ay isa ring output device katulad ng isang printer. Ginagamit ito para sa Pagpreprint ng vector graphics. ang device na ito ay nagbibigay daan upang makabuo Buo ng mas mahusay na kalidad at mas malalaking format ng mga drawing.